Wow! Kaha! Ginagawa mo. Kaha! Ginagawa mo. Sukurang kahoy! Kailangan di mo manabang, nagkulang kaon! Tika! Pagdali! Labas! Ahos pang bakuyas! Luag di puti na kasuwa! Bombay! Bombay para mahusay! Kagang ang piyo! Asa! Ginagawa mo. Piyo! Matagak! Matagak! Kunin ka! Ginagawa mo. Kunin ka! Takluban! Hulaton! Ablihan! Kunin ka! Wait kayo! Takluban! Ginagawa mo. Kayo! Tuso! Tuso! Huyop! Ablihan! Tubig! Takluban! Kunin ka! Hulaton! Ablihan! Ginagawa mo. Asain magic sarap! Kalami sa luto! Ipakaon ng mga taong kabulan sa lingkod! Wow! I believe I can fly. Ah! Taklan! Ginagawa mo. Taklan! Oh, karon! Luto na! Luto na! Oh, karon! Naluto na! Dalawa na siya! Shout out di ay ni Jun Maralip yung mo nagkuha sa mong piyo. Shout out di ay sa pamilyang mangunguling. O shout out di ay sa naglabay sa among sugang og kahoy. Si Jamil Lariusa. Oh, shout out Jamil Lariusa.